Samantala, arestado naman ang isang high-value individual sa isinagawang search warrant operation ng pinagsalib ng puwersa ng pulisya at mga ahensya kontra droga sa Alaminos City nitong Abril 29. Target ng operasyon ng isang 48 anyos na lalaki na nakalista bilang Resurgent HVI ng PDEA. Nasamsam mula sa suspect ang 9 na gramo o 9 na sachet ng hinihinalang Shabu, 2 bukas na sachet na may residue, isang improvised glass water pipe na may bakas ng droga at isang rolyong aluminum foil bilang non-drug evidence. Tinatayang aabot sa humigit kumulang 50 gramo ang kabuang timbang na nakumpiskang illegal na droga na may standard drug price na 340,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang suspect sa Lingayen Police Station para sa pansamantalang pag-iingat habang sinasailalim naman sa pagsusuri ng Pangasinan Provincial Forensic Unit ang mga nakumpiskang ebidensya. IFM News. IFM News. IFM.